out our guest ngayong umaga, kaya isama na natin ang puwersa ng intrigahan dito sa Lightning Laglagan! Oh, yes! Happy ako pag nagagawa natin yun, Oo, Mars. Mars, diba? Unahin na natin, syempre, ang first-timer na si Marlo. Alright, let's So, go. Marlo, magpakatotoo ka dahil laglagan na. Eto na. Sino ang biggest showbiz crush mo? Heart. Okay. No explanations, ha? Kung meron kang gustong makaduet na matindihang boses-san dito sa GMA, sino ito? Oh, Julian. Okay. What do you consider as your worst showbiz experience so far? Oh my God, sobrang dami. Pero siguro since I'm lactose, I admit, talagang sa pinakamatitinding lugar na hindi mo akalain, naaabutan talaga ako. Sa banyo. Yes, nagtitaping kami nun sa parang may batis. So, doon ka inabutan. Okay, explain mo yan later. Kung papipilian ka between singing and acting, pero in Hollywood, ano ang pipiliin mo? Oh, I'd rather be a singer. Sa mga nakasabayan mo sa walang tulugan dati, meron ka bang naka-clash? Wala naman. Talaga ba? Kasi your smile says otherwise. Kung magigising ka bukas as a new person, sino ka sana? Myself pa din. Uy, ibirit ang highest note na kaya mong gawin. Ah! Can I sing? Yes, of course! Okay. Mars, kung masasahamon mo, Mars, agad-agad. Diba? Diba rin si Marlo? Love Nice it! one, Marlon. Nice one. Okay, in fairness, Are you made it. ready, Pars? First, John. Yes po! Oh. Ready. Nag-iisip na Ready, ako. ready, okay. Ano iniisip mo? Wala pa akong tanong eh. Nag-iisip na agad, wala pang tanong. Okay, magpakatotoo ka dahil laglagan na. Okay po. Ito na. Sa mga nakasama mo sa The First Yaya, sino ang pinaka nakakalokang katrabaho? Sino ba nakakalokang katrabaho doon? Sino ba? Si Attack. Okay. Sa inyong mga members ng Alpha Team sa Descendants of the Sun, sino ang pinakapasaway? Si Paul Salas. Sa mga kapuso lead actresses, sino ang gusto mong maging kapartner? Kapuso lead actresses, si Lovey po na lang po. Okay. Okay, grabe kung maka na lang. Ay, di, Lovey po. Grabe po. ka naman. Okay. Lovey Ngayong po. may family ka na, payag ka ba kung sakaling ma-offer ka ng isang sexy role? Super payag po. Wow! Mars with confidence, I love it. Pakikuha na po si John. Okay, come get me now. Super payag. Worst advice na nakuha mo mula sa isang senior sa'yo sa showbiz? Huwag mo nang ituloy ang pagkanta. Ano mo ba, worst advice? Worst advice. Worst Oo. advice? Yan, ng isang singer sa akin po. Eh, ng isang senior. Senior? Kala ko singer. Pagkarinig ko singer. Sorry. Pwede rin naman, pero sige. Ng isang senior. Ano ba, siguro, pero di naman babagitin kung sino po siya, Oo, di ba? Basta parang babagitin. sinabihan lang niya ako na, baka may iba ka pang balak gawin, try mo na lang din muna yun. Oh, grabe. Grabe naman. Sino ang mas magaling na dancer para sa'yo? Mark Heras o Raver Cruz o ikaw? Ay, si Uy. John Lucas po. Ay, love your own, Mars. Sabi rin po ni Mark yun, tsaka ni Raver. Wow! At least, Mars. At least. Oo. Kukunin natin yung panig nila mamaya. Yes, po. Okay. Talaga ba? Isayaw ang iyong pinakapambatong go-to dance move. Okay. Ay. Si Raver po talaga magaling, tsaka si Mark. Ano ba pwede kong tugtugin? Ano ba pwede ko Sayaw. sa'yo? Yung mga nasa TikTok, like yung favorite mo na TikTok dance. Or Ano yung pambato kunwari. mong... Kahit, may music po ba? O wala pong music? Kantahin mo na lang yung alone, tapos kasayaw ako. Ano ba? Kasi, na po. Kahit anong choreo lang na Wow. aliw ka. Ah, ayan, ganyan. yan. Yan. I love it! Booty work! Ay, ayan oh. Come on. Oh, ayan Ready na. for sexy rolls? Come on. Mars, ang galing! Nice one, mga par! Hindi ako aware na magaling pala gumiling to si John Lucas. It was a
na-surprise too kasi nagte-TikTok siya. At doon lang din ata na-discover na, uy, John can dance. Yeah, pero dati pa po nung nasa, sumasayaw-sayaw po, pero hindi yung talagang level na magaling po. Mahilig lang. Sumayaw Mahilig. po. Yan. Okay, si Ian naman, dance. Ah, wala, excuse me. Inyo lang to, lightning laglagan na to. Okay, eto na. Pwede na natin balikan. Oh, di ba? Oh Ikaw my na God. balikan namin. Balikan natin Sige yung na. mga Ganun, panahon hindi ko nasa inaamin Batis yan. ka. Ano bang mga naganap doon, Pars Marlo? Ano bang kinain mo muna kasi? Buti na lang nasa Batis, Mars. Bakit? Anong mangyari In the kung glass. sa Batis? Eh, buti dun siya naabutan kaysa sa kunwari sa ibang lugar. Sa bundok. Oo, yung Diba? mga walang Sa akin. tubig. Oo, Oo, Batis Mars, at least tama. tubig Yeah. na. Okay, so ano Pero nangyari? because we were shooting a movie, Santigorientan. It's a horror movie, so bumaba na kami dun sa may Batis kasi na areas. Eh, yung tiyan ko kasi pagka nandun na, hindi mo talaga siya mapigilan. Yun talaga, ganun talaga siya. Ano bang nakain mo? Hindi ko din alam talaga. Basta, basta nangyari, syempre, talaga mo yung, sabi siya, pagod ka. Tapos may nahanap, meron kasi maliit na inidoro dun sa may tabi ng Batis. But, ang harana niya parang kahoy lang, may palaka pa dun sa harapan ko. Hindi ko kakayanin Oo. yung Mars. So yung PA ko, nag-iigib niya ako ng tubig dun sa Batis. Yung di ko alam kung ano pansala ko. Habot sa akin, habot. Ganyan. So, ayoko na. Tapos pagkatapos nun, umupo ako dun sa scene. Ang hirap nung pinagdaanan mo na Sobra. yun. Kasi Sorry. Mars, it's that kind of thing na yung pinapawisan ka. Kasi Yes. Oo, tapos kinikilig-kilig ka pa, tapos kinikilabot ka, Sobra. labutan ka. Tapos, Sobra. paano gagawin ko? Sobra. Oo, Lactose kasi ang hirap Diba? talaga. Bakit, na-imagine mo rin ba na dumaan ka sa gano'n? Tapos yung pinipigil mo talaga. Wow. Ano Hindi yung lang nalusutan doon. mo, Pars? Madami pang iba, hindi na natin isa-isahin. Okay, sige, Okay, sige. but yun yung pinaka-memorable For me, that sa'yo. was, kasi nga, pagkatapos ko dun, umupo na din ako dun sa eksena namin dun sa bahay. Oh, tapos yung kasama mo, wala silang kamalay-malay. na Alam pinag- nila, hinintay nila ako. Ayun. Oo, Pa- ang hinintay mas nila ako bongga matapos. doon. Para mas nakaka-pressure, di ba? Hinihintay ka nila doon lang sa banda. Oh, hintayin lang natin si Marlo. Ma-earn na lang siya. Ganun. Umadorbs. Okay, ito naman kay John. Okay, bakit pasaway si Paul? Hindi naman po yung pasaway na nakakainis po. Parang pasaway na, siguro medyo may pagkabata pa, ganun. Okay. So parang Okay. ganun pasaway lang naman. Okay. Teka, may isa pa akong gustong... May pahabol ka Bakit pa, Mars? Okay. Bakit game na game ka mag-sexy role? Uy. Is this how you felt even before you had a family, or it's happening now because you had a family na mas game ka na mag-take on ng ganong klaseng role? Siguro po para matry lang din. Pero hindi naman po yung talagang sobrang sexy role na pagka pinapanood ni Mrs. masasaktan siya. Yung mga ganun. Yung mga ano rin po, kumbaga laging may consent pa rin from her na Yeah. gagawin ko tong ganyan. Pagka gagawin ko na to, pumikit ka na lang. Mga ganun. Siguro, Mars, yung mga rules na pwede siya mag-topless. Kasi Ay, hindi yes, mga ma-hurt ganun ka po. kayo Ng kumikita. katawan. Opo, yes. Oo. Yung mga ganun siguro po talaga. Pero not really like exage OA love scenes, hindi naman. po yung talagang love scenes na. Okay, okay. Okay. Sinabi mo talaga, game ka na talaga. Super Ah. Hindi, kasi kala ko, iba-iba kasi yung sexy role po na. Oo, di ba? kumbaga meron siyang level. May level, oh. Hindi naman yun, Kung hindi ano naman po ako yung dun sa super sexy na talaga. sabagay, sabagay. Okay. Nice Okay. one, mga So Pars! guys, naitawid ang aming lightning laglagan.